Hello guys and welcome back to my small YouTube channel. At kung bago ka pa lang po sa aking channel ay itap mo na po yung subscribe button, pati na rin po yung notification bell icon para lagi kayong updated sa aking mga videos. Dahil dito sa channel na to ay nagsishare po ako ng mga ideas on how to make money online gamit lamang po ang inyong mga mobile phones. So for today's video po ay isi-share ko sa inyo yung application na Bitcoin Pop. Ayan guys. Ang Bitcoin Pop po ay galing sa developer ng Bling Company. So, ayan guys, meron po siyang 4.6 na ratings dito sa Google Play Store. Ibig sabihin po nun, malaki po yung ratings nila. Ibig sabihin, marami pong nagtitiwala sa kanila. And then, 1 million plus na po yung downloads. Kapag nakita nyo po yung ratings na ganyan po, na kalaki, 4.6, ibig sabihin po, maganda po yung reviews ng mga tao dito sa application na ito. So, kapag na-install mo na yan, or na-download mo na yung application na yan, itatap mo na lang itong play para ma-open yung mismong application. So, ayan guys, nandito po tayo sa main dashboard ng Bitcoin Pop. So, andito po sa taas yung nakalagay dito sa may, dito po sa bandang itaas, yung Get Started. Kung wala ka pa pong account nitong Bitcoin Pop, ay itap mo po yung Get Started para po makount po yung mga points mo kapag naglalaro ka dito. Huwag po kayo agad na magdadirect dito sa Play. Bale, mag-register po muna kayo. So, ayan, meron po tayong dalawang pagpipilian. Ito pong Continue with Google and Continue with Facebook. So, nasa sa inyo na po yan kung saan nyo po gustong mag-sign in. Ako po, nakapag-sign in na po ako dito using my Google account. So, itatap mo lang po yung Google account and then, ilalagay mo lang po yung name mo and yung email address mo or directly ka na po talagang mare-register dito. So, yan guys, na-open ko na po yung aking account at sa kakapaglaro ko po nito, meron na po akong naipon ng mga points dito, which is yung Bling points po dito sa game na to. Ayan, makikita nyo po dito sa bandang itaas. So, mamaya, i-discuss ko po sa inyo kung magkano po yan. And then, kung paano po mag-cash out dito sa application na to. So, ngayon po, meron na lang po akong 3 out of 20 na lives. Ibig kanina po, nilalaro ko po siya ng nilalaro. So, ayan, kapag nakapag-register ka na, pwede mo na pong itap itong play button dito sa bandang ibaba. So, ayan guys, may makikita po tayong ads. Ang gagawin lang po natin dyan sa ad na yan ay i-EX lang po natin yan. And tap play lang po. So, dito po sa Bitcoin Pop, ang gagawin mo lang is i-complete mo po itong task nila. Tatapusin mo po yung game. Niggas in my grill tryna phase me. Niggas in my grill tryna phase me. So, sakali ganyan man po yung mangyari na out of moves tayo, mababawasan tayo ng isang life dahil nakapaglaro po tayo. And then, meron pa rin points na papasok po sa ating Bitcoin points dito. Ito yung Bitcoin points po natin. So, tatap lang po natin yan. And then, may magpo-play na ads ulit. Kapag may nag-play na ads po, itatap lang natin yung kapag, ayan po, ito, example, ito, lumitaw po yung X, itatap po natin yan, and then makakapaglaro na po ulit tayo. So, sa mga nagtatanong bakit maraming ads po yung mga laro natin sa Play Store, dun po kumikita yung mga developers po through ads. So, kailangan po natin yan para may pondo po yung mga developers sa pagpe-payout po natin. Kumikita po sila through ads and then through ads din po nababayaran tayo.
So, ayan guys, kahit matalo po tayo sa game na to, ay meron po tayong makukuha na points. So, yung points na po na yon, yung i-discuss ko mamaya kung paano yun mako-convert. And kung paano po tayo kikita dun sa points na yun. So, laruin pa natin ng isang beses. Ayan. Yan ang minute pop na naman po na ad. Ang gagawin lang po natin dyan ay hihintayin lang po yung X button. Ayan, lumabas na po. And then, ayan. Tap, play. So, unfortunately, ayan, natalo na naman po tayo sa game na to. So, ayan, wala na po tayong lives. Ang gagawin po natin, mayroon din po tayong na-earn na points. So, ang gagawin natin is, babalik na po tayo dun sa main dashboard. Tap lang po natin tong X. And then, nakikita nyo naman na 0 na po yung ating lives dito. So, re-regenerate lang po yung lives natin. And then, regarding sa cash out, kung wala ka pa pong Coinbase account, yun po yung ginagamit nila dito sa Bling. So, kung wala ka pa pong Coinbase account, itap mo na po yung link dyan sa description box para po magkaroon ka ng Coinbase account at makapag-register ka. So, take note guys, hindi po natin kailangan ng ID kapag tayo po ay magre-register sa Coinbase. So, kung gusto nyo rin po malaman kung paano mag-register sa Coinbase, ay ilalagay ko na lang din po yung link ng video po dyan sa description box para po alam mo yung step-by-step procedure kung paano po mag-create ng account sa Coinbase. So, eto po, nandito na po tayo sa dashboard, main dashboard. Ang gagawin lang po natin ay tatap itong cash out. So, bago ang lahat, tingnan po muna natin kung magkano yung value ng Bitcoin ngayon. So, as of now, ito po yung aking points into Bitcoins. So, as of August 20, ito po yung palitan ng Bitcoin into peso. Ito po, 36 pesos and 87 centavos. So, not bad guys, dahil naglalaro ka lang po dito, pwede ka na pong kumita sa game na to. So, ang gagawin lang po natin, ika-cash out lang po natin. And take note, once a week lang po pwede mag-cash out dito po sa Bitcoin Pop. So, ayan, nakalagay dito, this is the Coinbase email address. Ito po yung aking Coinbase email address. And then, itatap ko lang po itong cash out. And then, itap lang po itong okay. So, nakalagay po, your Bitcoin is on its way. Ayan, Coinbase will send you an email when complete. And then, itatap na lang po natin itong I will wait. And then, pwede po natin silang bigyan ng feedback. Optional lang po yan, itong dito sa baba. So, itatap lang po natin itong smiley na to. And then, submit. So, ayan guys, it can take 24 to 48 hours po ang processing ng ating payout at balik na po sa 0 yung ating ating points dito. So, after nyan, maglalaro na naman po tayo kapag meron na po tayong power dito na or lives dito na pwede nating gamitin para makapaglaro po dito. So, ayan guys, hanggang dito lamang po tayo. Hantayin na lang po natin yung payout at ibabalitaan ko na lang po kayo kapag na-receive ko na po yung payout sa aking Coinbase account. So, ayan guys, as of now, na-receive ko na po yung aking payout dito sa may Bitcoin Pop. Ito po, nag-email na po sa akin yung Coinbase. Ayan, Bling Financial just sent you 0.00015561 BTC. So, ayan, makita nyo, legit po yung ating proof of payout po dito sa Bitcoin Pop. So, ayan po yung
email ng Coinbase. Nakalagay po dito na Bling Financial just sent you 0.001561 BTC. Your transferred currency is available immediately and you can view your transaction details in your Coinbase account. So, ayan guys, nakalagay dito sa bandang ibaba, Bling Bitcoin Cash Out. Thanks for playing. If you like it, please refer friends and leave a review if you don't like it. Please give us feedback about the change. Ayan guys, may nakalagay silang support dito. Support email. So, tap lang natin tong view this transaction. So, ayan, nakita natin from Bling Financial, nagbigay po sa atin. And then, date, 1:22 p.m. August 20, 2021, which is yung date today po. And then, status is completed. So, ayan, meron na po tayong $0.73. So, as of August 20, 2021, ito po yung palitan ng dollar. So, value po ng dollar into peso, which is 73 cents dollars, is 36 pesos and 76 centavos po into Philippine peso. And guys, legit na legit nga po talaga yung Bitcoin Pop na application. So, i-download nyo na po. Hindi po tayo magre-refer dito dahil wala pong referral program kung titingnan po natin sa application. Ayan po, legit po na walang referral program itong application na to at hindi ka po kikita dito through referral lang. So, kikitain mo po dito is through playing this game only. So, hanggang dito na lang po tayo guys. Thank you for watching.